Sport ka na kaya? Kasi na rin. Oh, okay. Sige. Dalawa ako. O, dalawa. 8 ka tayo. Mark, nag-gis kayo sa sarko ha? Ayusin ko lang. Sabing piso, Jay, piso. Gusto lang si Christian. Abono mo muna. Papagalan mo dito. Ang sarap ni Gaibal, baka mamaya. Hindi mo maili. Baka sabihin mo maili na dyan.
Ah, mira. Ikaw, Mark, ano gusto mo? Dito dito tubig. Mark. Dos. 2,000. Fresh lang.
Isa nyo na. Ah, sige, tatlo. Sige. Dati rin yung 1-8. Dito na ako kumain. Hindi mo ba ito eh? Ha? Tanda size. Dito may poste. Sa kato kampo. Dira pa yan.
Mike Hero. Naglarang Mike Davao kasi Hero. Naglalaro na. Gaswad. Dati lang ako, boss. Dati lang ako daw. Eh, dati lang ka. Tuloy. Magagawa pa kaso magandun na lang. Hindi na. Hindi na. Buwan pa nga. Mga baba, no? Biglang bumili. Ang plus ganda. Saglit pa. Sige, okay lang. Mumadagdag ka. Uy! Dalawa. Apat siya. Okay.
Tinudungan mo, tama. Hello. Paul.
Wala. Tapat ka, Mark. All one. Hoy. Right. Yan ang talagang bilyan. Ano pa rin? Ano? Ano? Ah, nangyari. Lagi ba nalagpasan? Lagi nalagpasan man. Lagi nalagpasan may walay ang kabigi kayo. Wala, di ba barangay sir?
Di barangay, wala papasok tuman. Di man. Papasok ke barangay. Papasok ke barangay. Ken, barangay David, kung Christian Pira. Hanggang mo si David. Ano dito? No. Pare, ganyan. Tepat kayo inagdami bilyar ito. Tepat kayo itruda. Tepat kayo ito. Yung akati yung utak sa dawat lagtang. Basta loob kayo sa amin dyan barangay, loob kayo. Kawanan. Hirap talaga hanap. Sila lahanap din Danjo. Power to na pala. Ay di, power na. Nakakag-check ko ba? Nahihilo pa. Pati ako nahihilo. Paul to na lang ang kulang. Paul to na ang kulang. Hindi, wala naman power to kulang.
Isa mo dito. Taruh di dalam sini. Kalau boleh biliaran di nomor island terus nih. Rendah. Belakang kamu. Belakang kamu. Guru kenapa? Kenal kenal. Gebrik dapat naman tayo. Kita butuh
Uy, kaya lang bro. Sa kabila ng image. Di ba ka dok? Di ba sa yung bukas mo? Sa atake mo lang. Maximum makal na. Ay, thank you. Yan, ito yan. Wala mo ito ya.
Fight po. Fight po. Okay. Tingnan ko lang ha. Good.
Kaya ka lang mo. O, sige pa, ilagay pa, sige sa kaisa. Pinigay lumang balang rin ano. Five all. Dati rin. Gold na. Yung muna, mamaya ako. Dalawang game ako. Foul.
Ganda ni Rick. Dating gawin ang Meron na. Kinita ang teknologi, kinita ka ang ilan. Meron ka na. Nagpunti lang ka. Kung hindi bababahin. Tatlong control mo dyan, oh. Obvious yes. Bangan, tapos yung watch ka. Pero kinokontrol ka pa. Hanggang sa, ano. Pero hindi tatak doon, kung mga dito. Doon, tatak yung watch ka. Ano sa PJ dito sa mga bangal? Pinauwi ni Hira. Pinauwi ni Hira. Bakit pinatawag dito yan? What? Puro butong. Kita, ay kita. Kita pa talaga. Vamos. Kala ko rotation eh. Kita. Pag-start is release ko. Pag-start ko. Parang iputang sa pag. Sido ah. Siya lagi babae ah. Talaga tagay. The shot of the word. Grabe, grabe.
Susunod kasi ng period ko. Saan ko ito ang bumbay period kaya pantang sila. Sa period ako walang mga surungan eh. Paano mga period? Surungan. Ang partidahin ang partidahin period. Nakarambulan nito ni. Wait. Ewan ka muna boss, ganun.
Laki na dito fight lang. Pero kayo pamasahe ako. Kayo pamasahe. Pag gasolina, kalit lang bisa. Kasi pala yun. CYDJ. Good shot na, pamanday mga dapol. Kising ko, patigil. Palwan. Dito mo. Palwan, parehas palwan.
salamat. For one tayo, boss. O sige. Ano mo? Sige, ano na ito. Sige, ano na. Tira. Ay, miskin. Ay, Si. Grabe.
For six, boss! Ito yung ano, for six. Paano? Wala rin, hindi mahulog.
Sakto na lang. Sir. Sige lang. Sabi mo kasi 3 days pa. 3 days. Grabe yung pulas. Kunti na. Mark, buhat ka ng inche. Ha? Inche. Ano? Wala akong savings ko. Nandito ko na. Pinahintay ko pa sa linggo. Hindi ko kami savings ko. Oo nga, nandito kami. Saan kayo? Hindi ko yun. Hindi. Sige boss, sabihin mo. Ay, nakita mo. Wala. Wala yan. Hindi nga sila magpasama boss. Ang ganda. Pero kami yun, hindi nagpapasama. First man, 4,000 ganun. Sayang nga. Kulmahan ni Cardin. Ha? Oo, tao nga. May dayo daw doon sa zero. Hindi mo kilala yung dayo. Hindi daw nila. Basta hintay na lang ako boss eh. Basta magre-report. Magre-report na lang ako doon. Magre-report ako. Mamaya, hintay ko na matapos ng I am the okay. Hindi dun sa under ko. Pinag-report na ako. May dayo daw. Dito muna ako. May picture ko ba? Basta yung squatter tayong dalawa. Bulacan. Marinaw. Mardal sa akin yun. Sige lang boss. Ito lang. Silin lang. Yung oras yan. Nakakailungan yung bibira mo dun sa ba? Open. Basta Ano mag-lunari ako? may tae. Natanta. Pares na may. Tis-tis ka muna. Sa Alad Villar. Ayun, stop.
Ito, puro discount din. Lumili po. Ano oras mo? Alas 2. Stress gago. Alas 2. Pa. Maatap, wala mabalot. Si Guerrero. Ngipin. Hindi ko sila po ito. Hindi na bulot. Sige, bintang lang para mga Handa na kayo, Bunoy. hindi na ako bakit malakas na malakas ako ng sabong. Ang baon ako. Ha? Ang baon. Basic na yung sabon. Matira ko sa mga katalo to. Grabe yan. Grabe tira ko. Araw-araw na ako. Tumitik shot mo talaga. Pero kung ganabi ko. Good. Madumsul mo. Alas ang siya. Good. Oh, dikit ako. Bumalik. Din. Walang dikit din. Dikit din. Dikit din. Ikaw dikit dun. Nabuya pa ito. Nabuya pa yung gano'n. Nanuwa pa tayo. Nakinagpatan. Umatik na, Paul.
Pero tiga belas. Aku nggak bisa kalau pegang. Nah, yang lain kan. Nggak boleh kayak gini. Talaga. Knock. Sakit.
Ganda ng ano niya. Pinakain yung dalawa dito ay. Tawagan mo. Natabo. 19, mapapalaban ka nito. Sige, 19, bigyan yung 0-19.